Narito ang mga balita para sa Balita Pampanga. Ma-inspire sa kwento ng 81 years old na Aita na kabilang sa 2,900 ALS passers at higit 800 na GIP graduates sa Pampanga. Kilalanin ang ilang kabalen na nakinabang sa serbisyong pangkalusugan ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Mas pinalakas sa pagtutulungan at serbisyo ng Kapitolyo at National Commission on Senior Citizens para sa mga senior citizen ilalapit sa tulong ng bagong opisina sa loob ng Kapitolyo. Seguridad, kaunlaran at kabataan kabilang sa mga prioridad ng sangguniang panlalawigan para sa 2026. Kapitolyo nakatanggap ng 4,000 units ng pneumonia vaccines mula sa Better Option Pharmaceuticals Incorporated. Pampanga suppliers nagningning sa WSAP Top 10 Wedding and Fashion Rankings. At makisaya sa Ati-Atihan Festival bilang paggunita sa kapistahan ni Senyor Santo Niño sa Barangay Pampang, Angeles City. Lahat yan tunghaya sa Balita Pampanga. Maya Pueldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, mga kabalen, ma-inspire po tayong lahat sa kwento ng 81 anyos na katutubong Aita na kabilang sa halos 3,000 ALS passers. Bukod pa dyan, ang higit 800 GIP graduates dito sa Pampanga. Sa edad na 81 years old, isang panibagong kabanata sa buhay at edukasyon ang natamo ng katutubong Aita na si Mang Eduardo Saplala ng Upland Barangay ng Barangay Camias, Porac, Pampanga. Isa kasi siya sa mga nagtapos ng Alternative Learning System ng Department of Education, katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Patunay na hindi hadlang ang katayuan sa buhay, maging ang edad para makapag-aral. Pero mas makabuluhan ang kahulugan nito para kay Mang Eduardo dahil pinangarap niyang mas maunawaan ang kanilang karapatan bilang mga katutubo, lalo't madalas umano silang naluloko dahil sa kakulangan sa kakayahang magbasa at magsulat. Para makadagdag kaalaman. I now confirm the graduates course of the year 2024. Si Mang Eduardo ang pinakamatandang nagtapos sa kabuuang 2,934 ALS passers sa naganap na ceremonial graduation sa Brenzy Giao Convention Center sa lungsod ng San Fernando kahapon, January 20. Kaya kayo po yung Bakit gusto mo 36 kanya. So, Yung sinasabi ko, kaya gusto ko maragdagan yung Nakala kaalaman. ko salamat pa si tayo. Ay, yung ibang tao, Palakpakan talang kahit mamatay na ako, hindi nila interesin yung karapatan kong maiwan sa pamilya ko. At this juncture, Katuruan ko yung pamilya ko habang kaya kong isipin. Mag-ipaglaban yung karapatan ko pag namatay ako. Ayon sa mga otoridad, malaking oportunidad ang ALS para may pagpatuloy ang pag-aaral o makakuha ng mas maayos na trabaho ang mga nagtapos. I further certify, sige tayo ngayon, I also further certify that these learners have successfully passed the accreditation and equivalency examination. Congratulations. Kasabay ng mga ALS passers, ang higit 800 na GIP o Government Internship Program beneficiaries, kung saan 390 sa mga ito ang nagsilbing mga guro sa nayon ng mga ALS student sa iba't ibang barangay. Good news dahil ilan sa kanila ay na-absorb pa ng pamahalaan
at iba pang institusyon, kabilang ang provincial government ng Pampanga. Sobrang ganda po ng activity na to o yung project na to kasi po parang ito po yung stepping stone namin para ma-fulfill po namin yung profession namin, which is educator po ako. Graduate po ako ng edu. So, yung experience ko po sa GIP, parang mas natutulungan niya na po ako na mas maging prepared po dun sa profession na napili ko. Hindi naman maitago ni Gov. Nanay ang tuwa sa kanyang mga mata sa mga graduates. Naging emosyonal ang nanay ng lalawigan sa pagbibigay ng mensahe sa mga nagsipagtapos, partikular na sa mga nakabalik sa pag-aaral. Huwag kayo bayorin. Diploma yung mga pakya ako kasi, diba? At yun na kayong papel. Pag maragol nyo na, nangyayari kayong grade 10. Kaya kanina, sabihin na, mapabayay yung karalan mo, kamay-karal. At ikanin mo po, Kenny. Dole, Esta, DepEd, provincial government, makayantabe po kayong lagi-lagi at aliwa mo po kayo rin tapang susunod-susunod na kailangan makapag-graduate lang naman po grade 10 at pwede na kayo mag-enroll grade 11 hanggang grade 12. Present din para magpakita ng suporta sina Vice Governor Dennis Data Pineda, mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan at mga kinatawan mula sa DOLE, TESDA, ALS at DepEd. Bukod sa mga sertipiko, namahagi rin ng Kapitolyo ng tig 2,000 pesos na financial assistance at food packs para sa lahat. Sa libo-libong kabalen na muling sumubok bumalik sa pag-aaral, si Mang Eduardo ang mukha ng pag-asa. Nasa tamang suporta, oportunidad at determinasyon, kaya pang isulat ang panibagong kabanata ng buhay. Ito ang kwento ng ALS, ng GIP at ng Pampanga. Kwento ng pangalawang pagkakataon, pag-angat at pagbabago. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Kilalanin naman ang ilang kabalen na nakidabang sa serbisyong pangkalusugan ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Sumasayaw ng cha-cha, kumakanta sa videoke, at lingguhang nagzuzumba. Iyan ang iilan sa mga sikreto ng aktibong pamumuhay ng 83 anyos na si Teresita Lola Sitang Parungo ng Barangay San Juan, Lubao. Malakas pa ang pangangatawan, malinaw magsalita, maayos kumilos at masigla sa komunidad. Si Lola Sitang ay patunay na ang maayos na kalusugan ay susi sa masayang pagtanda. Sa tulong ng Alagang Nanay Medical Health and Preventive Program, regular siyang nakakatanggap ng libreng blood chem, check-up sa mata at ngipin, at tuloy-tuloy na supply ng gamot sa pamamagitan ng Barangay Health Center. Ini pong health ko ini. Ba't po ang nanay ini? Pagka nakaya po yung nanay. Yung mata ko, pepa-opera ko na, ala pong bayad. Libringan, pati po panulo, pati service. Yatad na kami, dakitan na kami, yatad na kami. Noong Agosto 2025, sumailalim siya sa cataract surgery sa magkabilang mata na sagot ng Kapitolyo. Kabilang ang libreng eye care at reading glasses. Patuloy rin siyang nakikinabang sa dental services at iba pang serbisyong medikal. Bukod sa pagiging aktibo sa kalusugan, mahigit 15 taon nang nagsisilbi si Lola Sitang bilang voluntaryong lupon at dating opisyal ng senior citizens sa kanilang barangay. Adwa pong pulong, may git pong adwang pulong banuang vice president na po ni senior citizen. Yan naman pong lupon. Maluwat na ako pong lupon. Labi na ako pong 5 banuang maglupon. Lubos ang kanyang pasasalamat kay Governor Lilian Nanay Pineda, pati na rin kina Vice Governor Dennis Pineda at Lubao Mayor Esme Pineda sa patuloy na serbisyong nagbibigay alaga at malasakit sa bawat kapangpangan. Kaya po pasalamat kay po ang nanay. Atin pong metong anti kayo. Mga kaibigan rin kaluluking anti kanining bagay. Maragulya po sa kay kami nanay. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine.
Ito naman, mas pinalakas na pagtutulungan at serbisyo ng Kapitolyo at NCSC para sa mga senior citizens ilalapit sa tulong ng bagong opisina sa loob ng Kapitolyo. Formal nang nilagdaan itong Lunes, January 19, ang Use of Rock Agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa pangunguna ni Governor Lilian Nanay Pineda at ng National Commission of Senior Citizens or NCSC na pinamumunuan ni Chairperson at CEO Maria Mercedes Gutierrez. Sa ilalim ng kasunduan, ipapagamit ng Kapitolyo ng Pampanga ang Senior Citizen Building bilang regional office ng NCSC, alinsunod sa Resolution No. 9543 ng Sangguniang Panlalawigan. Layunin ng kasunduang ito na mas mapalapit at mapalakas ang paghahatid ng mga programa, serbisyo at benepisyong nakalaan para sa mga senior citizens, hindi lamang sa Pampanga kundi sa buong Region 3. Ito ay napakalaking bagay sa amin dahil for 3 years magagamit namin ang opisina ng walang bayad. At ang mga senior citizens ay anytime can go to the office, kung ano man ang problema nila ay mapaparating sa komisyon to the regional director's office. At dito sa RD namin na opisina na binigay ng ating provincial government ng Pampanga, ay palagay ko magkakaroon ng closer coordination with the government agencies na may mandato sa kapakanan ng mga senior citizens. Hinihikayat naman ng NCSC ang lahat ng senior citizens na magparehistro sa ahensya upang maisama sa national database at mas madaling makinabang sa iba't ibang programa at tulong ng pamahalaan kabilang ang mga cash incentives sa ilalim ng Republic Act 11982 o Expanded Centenarian Act. Kasi bago ka makakuha ng centenary gift, dapat registered ka sa website. Kung hindi registered, wala kaming base para magbigay ng gift. Sana maparegister na ngayon, kaagad. Kahit yung mga anak-anak ng ating mga senior citizens, tulungan nyo yung mga lolo at lola na makapagrehistro para mabigay na namin yung aming regalo, ang regalo ng gobyerno through the National Commission of Senior Citizens. Sa ilalim ng nasabing batas, ang mga Pilipinong umaabot sa edad na 80, 85, 90 at 95 ay makakatanggap ng tig 10,000 piso na cash gift, habang 100,000 naman ang matatanggap na mga aabot sa edad na 100 years old. Iba pa yon. Iyon ang gagaling yon sa local government. Yung 100,000 nanggagaling sa komisyon. So, kung mabibigyan ng LGU at ng komisyon, may 200,000 ang ating senior citizen. Bukod dito, patuloy ding nagbibigay ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ng karagdagang 100,000 pesos na insentibo para sa mga senior citizens na 95 years old pataas sa bisa ng Provincial Ordinance No. 683. Sa patuloy na pagtutulungan ng Kapitolyo at ng National Commission of Senior Citizens, mas pinatitibay ang pangangalaga at pagpapahalaga sa mga lolo at lola bilang mahalagang haligi ng komunidad at ng lipunan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Seguridad, kaunlaran at kabataan, ilan lang yan sa mga prioridad ng Sangguniang Panlalawigan para sa taong 2026. Maagang itinakda ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang direksyon ng pamamahala para sa taong 2026 sa pamamagitan ng kauna-unahang regular session sa pamumuno ni Vice Governor Dennis Delta Pineda. Sa unang pag-upo pa lamang, agad na tinalakay at inaprubahan ang mga mahahalagang resolusyon nakatuon sa seguridad, kaunlaran, rehabilitasyon at kapakanan ng iba't ibang sektor sa lalawigan. Kabilang dito ang pag-aproba sa procurement ng tactical drones para sa peace and order at anti-drug initiatives, pagpapatibay ng local development and investment program at rehabilitation and recovery plan para sa taong 2026 hanggang 2028, pagpapalakas ng population and development programs, at pag-endorso ng Provincial Youth Development Plan bilang hakbang sa mas inklusibong pagunlad ng kabataang Kapampangan. Sa unang sesyon pa lamang ng taon, malinaw ang adikain ng Sangguniang Panlalawigan, isang maayos na pamamahala at matibay na plano
tungo sa mas ligtas at mas maunlad na Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Nakatanggap naman ang Kapitolya ng 4,000 units ng pneumonia vaccines mula sa Better Option Pharmaceuticals. Personal na tinanggap ni Governor Lilia Nanay Pineda kasama si 4th District Board Member Dr. Kay Nagit ang 4,000 units ng pneumonia vaccine mula sa Better Option Pharmaceuticals Incorporated. Laking pasasalamat ni Gov. Nanay sa handog na bakuna na sinigurado niyang papakikinabangan ng mga nangangailangang Kapampangan. Napili ko po itong Pampanga dahil sana ni Governor Nanay Pineda sa health. Kaya po siya po ang napili ko na isa sa bigyan po ng donasyon na to. Kaisa ng pharmaceutical company, si San Simon Acting Mayor Ann Canlas na nag-turnover ng mga bakuna sa pamahalaang panlalawigan. Nag-donate kasi silang additional 2,000 doses ng anti-pneumonia vaccine sa bayan ng San Simon. So a total of 4,000. Our plan right now is to roll out sa ating teaching force to all the teachers and also our senior citizens. And then nagpasama din sila sa akin dito sa Kapitolyo para makapagbigay sila din ng additional 4,000 doses dito sa province. So nagpapasalamat din sila na very accommodating po si ating governor and sinusuportahan po nila yung programa ni Nanay na preventive healthcare. Kasama rin sa ceremonial turnover si Nagwagwa Mayor Anthony Joseph Torres, PGNRO Head Arthur Punsalan at GSO Head Francis Maslo. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Nanguna naman ang mga Pampanga suppliers sa Wedding Suppliers Association of the Philippines Top 10 Fashion and Wedding Rankings. Audio Jungle. Audio Jungle. Muli na namang itinaas ng mga kabalen ng bandila ng Pampanga sa larangan ng fashion and events. Sa inilabas na listahan ng Wedding Suppliers Association of the Philippines, 3 Kapampangan ang pumasok sa top 10 wedding planners sa buong Central Luzon. Top 1 si Michael Kakay Muñoz, top 6 si Eric Casadak at top 9 si Jomel Lingat Bernal. Pero hindi dyan nagtatapos dahil sa kategoryang top 10 fashion stylist, hindi lang sa rehiyon, kundi buong bansa ang sakop ng pagkilala. 3 kabalen muli ang nanguna. Top 1 si Joff Lagria Styling, top 7 si RJ Ryan, at top 8 si Rika Miklat ng Nifty Styling. Mula noon hanggang ngayon, buo ang suporta ni na Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda sa pagsusulong at paglinang ng talento ng mga Kapampangan sa larangan ng moda at event styling. Formal nakikilalanin ng mga nagwagi sa second WASOP International Awards Night ang tinaguriang pinakamalaki at pinakaprestiyosong International Awards Night sa industriya na magaganap sa Newport Performing Arts Theater sa January 28. Viva Pit Senyor! Tara nang makisaya sa Ati-Atihan Festival bilang paggunita sa kapistahan ni Senyor Santo Niño sa Angeles City. Nakakabinging hiyaw ng Viva Fit Senyor ang umalingaw-ngaw sa mga kalsada ng Barangay Pampang sa lungsod ng Angeles City, Pampanga sa taunang selebrasyon ng Ati-Atihan Festival nitong Biyernes, January 16. Pakulo ng mga deboto, paitiman ang bitsura, kawangis ng itim na batang Jesus Santo Niño, habang ang iba naman, kanya-kanya ang bitbit ng imahe habang sumasayaw. Bata man o matanda, nakisaya, lahat game sa selebrasyon. Ayon sa barangay, dinarayo taon-taon ng pista bilang pasasalamat sa biyaya, progreso at gabay ng Santo Niño na pinaniniwala ang nagbibigay ng himala. Pinagse-celebrate namin yung kapistahan namin dahil sa aming mahal na poon Santo Niño. At kahit anumang pong unos na nangyayari sa aming barangay, nakakaahon kami po sa aming mga pamilya at mga kabarangay namin. Ang Fiestang Pampang na nagsimula bilang isang simpleng tradisyon noong 80s ay isa na ngayon sa pinakamalaki at pinakamagarbang barangay fiesta sa Angeles City. This is the first time na may Gnisa Pugeng Pangpang. Actually, it is a very momentous event. Uling in Santo Niño, kaluguran ding taga Pangpang.
Very Filipino ya po yung kaya katamong selebrasyon, kaya pingako pinsasabi ng den, hindi ba pit senyor, yung buri na sabihan, manyawad tamong kasaupan, king kaya katamong kaluguran na Santo Niño. Bukod sa makulay na parada, nagpasiklaban din ng mga residente sa street dance competition at iba pang aktibidad na naghatid ng saya at buhay sa buong komunidad. Para sa Balita Pampanga, Luis Ritao. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga, Kaluguran Ka.